Pag-uusapan po natin ngayong umaga ay ano nga ba yung pagkakaiba-iba ng mga ginagamit natin na hydroponic setup, yung karaniwan natin ginagamit tulad ng Kratky method, itong NFT method, at saka yung semi-NFT or DFT system, no? Pag sinabi po natin Kratky method, ito po yun, at i-explain po natin isa-isa ano nga po ba yung advantage and disadvantages at paano po i-set up yung mga ganitong klaseng hydroponic system. Ang una po nating system, hydroponic system na pag-uusapan ay ang Kratky method. Ang Kratky method po siya yung pinakasimple na i-set up the hydroponic system. Bakit po? Kasi meron ka lang box, no, na nagkakahalaga ng mga 280 to 300 pesos. Meron na siyang hole. Meron kang styro cup, meron kang cocopit, meron kang seeds, at meron kang water plus nutrients, tapos na, at meron ka syempre UV plastic. Ay, napaka-importante po ng UV plastic, hindi po natin pwede i-direct sa araw kahit anumang halaman natin sa hydroponics. Makikita nyo po, nasa box lang siya, andyan lang siya sa box, napaka-simple pong gawin. After po natin gumawa na seedlings, i-transplant natin sa cup, tapos magtimpla tayo ng tubig, ilagay natin yung cup dito sa water, ihintay na lang natin hanggang siya lumaki. Ang sabi nga sa Kratky, set and forget. Set and forget. Sige po, tingnan po natin kung ano itong Kratky. Tingnan niyo po. Ito ay meron lang dyan nasa cup. Yan. Andyan lang siya, tingnan niyo po sa loob. Yan. Makikita nyo po, andyan po yung mga ugat na yan. Unlike po sa NFT or DFT system, ang Kratky po ay passive. Passive, pag sinabi po nating passive, siya po ay nakadepende lang sa oxygen na nasa loob ng box. At tingnan nyo po yung tubig. Nung sinet up po natin ito, ang tubig ay ganito kataas. Kaya mapapansin nyo, ganyan ang level ng tubig. At habang lumalaki siya, bumababa yung tubig at bumababa rin yung ugat. So, nung una, ang water natin ay nakadip lang ng mga 1 cm. Kaya nakakakuha pa rin yung halaman ng tubig kahit bumababa na yung tubig. Ayan. Tingnan niyo po. Ito po yung tubo na from Kratky. Makikita nyo, may mga ugat siya sa ilalim. Kitang-kita natin. Unlike po doon sa NFT at DFT. Isa pa pong difference compared sa NFT, mas kukonti yung cocopit na nilalagay natin dito. Kalahati lang dapat yung cocopit, hanggang dito lang, kasi gusto natin makalabas agad ang ugat, no, para makakuha siya ng oxygen agad. Ngayon, kung mapapansin po natin, kukonti yung ugat na to. Ang ginawa ko po sa Kratky na to, sinubukan ko lang po na mataas din po na puno yung cocopit para sa Kratky at gumana rin po. Kaya po less ang ugat niya na nakikita nyo, kasi itong karamihan ng ugat nito ay nasa loob. Kasi nga po, tingnan nyo, pinuno ko din yung kanyang cocopit. So, pagdating naman po sa cocopit level, kahit po nasa 3/4, pwede pa rin po, in-experimento ko lang naman. Pero based on standards po, nasa kalahati lang po na dapat ng cup para ho nakakalabas kaagad yung mga roots. Ang isa pa pong advantage ng Kratky, ang napakadali pong i-set up, ang daling i-move, kasi kahit saan pong lugar, pwede nyo ilagay. Katulad po nito, nilagay ko lang siya sa isang mesa, nasa mesa lang naman siya, tapos nakapag-set up na ako ng, kada box po nito ay 14.
So kung meron po akong 14 heads per box at meron po akong 4 na boxes, 28 times 2, meron na po akong 56 heads na simpleng-simple lang naman ang setup. Ayun, hinayaan ko lang sa dyan. Wala akong intervention na ginawa. Hindi na ako nagdagdag ng tubig kasi enough naman po yung tubig doon sa loob ng box. Sa kratki po, mula pagkakalagay natin, mula simula, wala na tayong gagawin. Maghahantay na lang tayo ng 30 days at aani na po tayo. Ang advantage po na ganito klaseng setup ng kratki method, siya po yung pinakamura. Bakit po? Sa halagang 1,800 pesos lang, pwede na kayong magkaroon ng 4 na box. Meron na kayong 4 na box, meron na kayong mga cups, meron na rin kayong cocopit, meron na kayong 500 ml na nutrient solution na enough na po na para dito, at meron pa kayong pwedeng gamitin sa susunod. Ano pa po yung isang advantage using kratki method? Alam nyo po, sa mainit na panahon, mas maganda po ang nakakratki. Bakit? Kapag po kasi mainit ang panahon, hindi po masyadong nagiinit ang kratki tulad ng sa NFT kasi marami po itong tubig sa loob at siya po ay nasa styro box. Dahil siya ay nasa styro box at mas marami ang tubig sa loob, mas matagal siya mainit compared sa NFT. Pero yun yung isang advantage ng kratki method. Ano naman po yung disadvantage niya? Compared po sa NFT or sa DFT method, na yung water ay recirculating, yung oxygen ay merong enough oxygen dahil sa aeration, no? Mas mabilis lumaki yung nasa NFT system or nasa DFT system. Given na malamig ang panahon, maiiwan po ng NFT ang kratking method pag po malamig ang panahon. Pero kung mainit ang panahon, lumalamang po ang kratki sa NFT. At isa pa po, pag ho kasi kratki, itong mga boxes natin, hindi naman ho yan nagtatagal ng matagal na panahon. Kasi once po na nabutas yan, nasipa lang po yan, madali pong masira ang styrofoam. Kaya po yun yung disadvantage ng kratki. So hindi ho natin pwedeng gamitin ng pangmahabang panahon. At isa pa po sa kratki, tulad po nito, nakikita niyo. Masyado na po silang siksikan. Masyado silang siksikan. Unlike po sa NFT, madali po natin silang i-adjust. Depende sa size nila. I-move yung mga pipes. Pero ito po, alam niyo po ba na 14 holes na lang to, 7 inches from center to center. Nagsisiksikan pa rin siya. Sa mga nagsisimula pa lang pong mag-hydroponics, ang nire-recommend ko po ay ang kratki method. Bakit? Kasi po para malaman nyo muna kung ano yung mga basics, dapat yung matutunan muna yung magpatubo, magpunla, magpalaki ng seedlings, magkapag-transplant at magkapagpalaki. Kasi tingnan nyo po, sabi ko po, less than 2,000 pesos, meron na kayong 4 na boxes na kapag yung 56 holes, 56 heads na to, benenta nyo ng 25 or 30 pesos. O pagpalagay natin 20, sa 20 pesos, kikita na kayo ng more than 1,000 pesos. So, kung sinasabi ko po na ang puhunan ay less than 2,000 at ang pagkikitain nyo ay 1,000 pesos, so sa dalawang cycle lang, bawin nyo na yung puhunan nyo using kratki method. Ang susunod po na sistema ay ang NFT system. Ito po nakikita nyo. Ito po.
Kung titingnan niyo po, kung ito po ay kratky lang na napakasimple, ito po ay napakaraming gamit. Kung yun po ay styro cup lang, styro box lang, kukupit, dekatalo na, ito hindi po. Sa ganitong setup po, kailangan niyo ng PVC pipe, kailangan niyo ng pump, kailangan niyo ng reservoir. Sa aking setup, meron po akong ginamit na single barb, ng microtube, ng mini bulb, at saka ng venturi. Kaya po, kung ganito ang gagawin nyo, medyo kailangan nyo na ho ng puhunan, kailangan nyo ng mag-ipon, kailangan nyo ng investment para dito. Ngayon, bakit natin gagamitin ito kung mahal pala compared sa cranky? Ito po kasi ang ginagamit ng mga commercial farm owners. Bakit? Kasi ho, basimple siyang i-manage. Dahil isa lang ang reservoir mo, isa lang ang tinitimplahan mo, isa lang ang sinye-check mo ng pH ng, at saka ng ppm. Automatic na siya na nagsusupply ng water sa mga pipes. At isa pa pong advantage nito, sabi ko nga po kanina, mas maganda ang tubo sa NFT system kasi mayroong aeration. Nag-recirculate yung water with oxygen, with dissolved oxygen. Ano naman po yung disadvantage nito? Bukod po doon sa meron ka ng puhunan, mataas ang cost mo, kailangan mong i-check ang water frequently. Bakit? Dahil po ito ay nag-recirculate, no? Mas mataas po ang evaporation ng water, mas nag-iiba-iba po ang ppm at saka ang pH level, kaya kailangan po siyang i-manage at i-maintain yung ganoon klaseng sistema. At pangalawa po, pinakamalaking disadvantage ng ganitong klaseng setup, kailangan mo ng kuryente. Kapag ikaw ay nawala ng kuryente, patay po ang inyong mga lettuce. Kaya po yung mga commercial farm owners, naglalagay po ng genset, generator set, kahit maliit lang. Kung yung mga pump naman nila ay mga 100 watts lang or half horsepower or 1 horsepower, nakakaya na po ng maliit na genset yun. Kaya po kung wala kayong genset, ang hirap po na mag-set up ng ganito kalaki kasi po baka masayang yung mga tali. Kaya yun po yung pinakamalaking disadvantage using this kind of setup. Bukod po sa mahal, ay kailangan ng kuryente at kailangan na consistent ang supply ng kuryente. Kung gusto niyo pong malaman kung paano po set up, i-click nyo lang po yung link na nasa itaas na yan. At yung pangatlo pong set up, no? Meron po tayong Kratky, meron tayong NFT, meron din po akong set up doon sa gilid ng pader. Ano naman po ang tawag doon? Yun po ay tinatawag na DFT or Deep Flow Technique. Or pwede rin po natin tawagin semi-NFT. Kasi po ay NFT lang din siya, pero meron siya tubig sa loob. So, yung DFT ay combination ng Kratky at ng NFT. So, halika po, tignan po natin. Ang pangatlong setup naman po na i-discuss natin ngayong umaga ay ang DFT or semi-NFT system. Ano po ba yung DFT at semi-NFT system? Ano ba yung difference nito doon sa regular na NFT system na pinakita natin kanina? Ang DFT po o Deep Flow Technique or semi-NFT ay combination ng Kratky at ng NFT. Ano? Yung diniscuss po natin kanina. Bakit po siya combination? Kasi po yung NFT system na diniscuss natin kanina, wala po siyang water na natitira sa loob. Unlike po na to na DFT or semi-NFT, meron po siyang tubig na naiiwan sa loob. Tingnan niyo po ito. Ito ba? Yan, nakikita niyo po yun. Meron siyang mga 1 centimeter na level ng tubig sa loob. Yan. Parang Kratky, nakababa din po siya sa tubig. Kasi sa Kratky po, di ba, nakababa din ng 1 centimeter yung cup doon sa loob ng box. No? At ito, kaya po siya tinawag na combination ng Kratky at NFT. Yung NFT po naman, may nagfo-flow ng water sa loob. Kaso yung water na nagfo-flow sa NFT, very thin lang yon, manipis na manipis lang, no? At dumadali lang siya, nagpa-pass-through lang siya sa mga cups, tapos hindi siya naiipon doon. Pero dito rin, meron din po siyang motor, meron din siyang pump,
na nagpo-push ng water papunta dito sa pipe at umiikot din po dyan at nagre-recirculate. Tingnan niyo po ito. Tulad po ng NFT, meron din po itong reservoir at meron din naman pump. No? Meron din siyang reservoir at meron pump. At dito po, sa NFT, syempre nasa table lang siya, table level lang yung kanyang inlet. Unlike po nito, ayan, unlike po niyan, andito yung kanyang inlet sa taas kasi naka-vertical setup siya. Ayan. Same din po dito, meron siyang dalawang inlet. Yan, meron siya dalawang inlet, doon po nagsusupply yung water. At kapag pumasok dito yung water, tatakbo po siya dito. Yan. At meron po tayo dito na drain na tinatawag. Kung yun po sa full NFT, wala na siyang ganito kasi dito tumatapon yung tubig, yung nakita nyo kanina. Dito meron siyang water. At nagpo-flow siya dito, bumabagsak dito yung tubig, pumupunta dito at bumabalik ulit doon sa reservoir. Pagbalik doon sa reservoir, pakita ko po ulit. Pagbalik po sa reservoir, ito po makikita nyo, may drain siya pabalik sa reservoir. Ito na yun, nakakonect na siya. Kung mapapansin nyo po, dalawa yung drain ko na ginawa kasi ito po ay independent sa isa't isa. Pag pinatay ko to, ito lang dalawa ang mamamatay, itong dalawa buhay pa. So, dalawa ang ginamit ko drain. So, pumasok dito, lumabas sa kabila, tumulay dito at lumabas po dito at bumalik sa reservoir. Pag ganito pong setup, ang ginagawa po natin ay DFT. Kasi po hindi po natin magagawa na ito ay naka full NFT. Bakit? Kasi kailangan natin yung connection ng lalagyan ng drain na naka-elevate siya ng bahagya. Ano pa po ang dapat natin i-consider? Yung pump. Kasi po ito ay pataas, so ito ay vertical setup. Makikita niyo siya pataas. Kailangan natin i-consider yung height max ng ating pump na binibili. Importante yung max na yan. Yung height max. Ano pong ibig sabihin nun? Yung maximum capacity po ng ating pump kung hanggang saan siya aabot. Halimbawa po ito. From ibaba hanggang dito, siguro mga 1.8 meters yan. Mula po pump ha. Pagpalagay na natin 2 meters yung taas, dapat yung mabibilin yung pump ay more than 2 meters. More than 2 meters dapat para maiakyat niya yung tubig doon sa pinakamataas. Ano naman po yung advantage nito compared sa Kratky at doon sa NFT? Ano po yung advantage niya? Ito po kasi ay dahil siya ay may pump, dahil siya ay may reservoir, dahil siya ay may oxygen sa loob ng reservoir na nakikreate ng oxygen, mas maraming oxygen po ang available dito compared sa Kratky. Kasi nga po, sabi ko kanina, yung sa Kratky, passive lang yung kanyang oxygen na nakukuha, passive lang. Pero ito po, dahil nag-recirculate yung water at bumabagsak yung tubig doon sa loob ng reservoir at nilagyan pa natin ng Venturi, mas marami pong available na oxygen. Kaya po, mas mabilis lumaki sa ganitong setup compared sa Kratky. Ano naman po yung advantage nito compared sa NFT? Ito po kasi ay mayroong natitirang water sa loob, sabi ko nga po. Mawalan man ng kuryente. Kung mawalan man ng kuryente, hindi po mamamatay yung ating mga lettuce o hindi po siya agad balalanta kasi nga po, meron siyang tubig sa loob. Unlike po doon sa NFT, na kapag ho nawalan ng kuryente isang buong araw at napakainit, malamang po mamatay ang ating mga halaman.
Isa pa po advantage nito ng vertical setup, makikita nyo po, from pader hanggang dito, less than 2 feet lang yan, mga 1.8 feet lang yan. Ang dami nating nailaman, no? Kung kukulang tayo sa space, mas magandang setup ang vertical setup. Ang nakikita ko pong disadvantage dito, unlike po doon sa Kratky at saka doon sa NFT, sagap po niya ang lahat ng araw mula umaga hanggang hapon, kumpletong-kumpleto siya sa araw. Unlike po ito, at depende po sa inyong location, sa akin po kasi sa location ko, ngayon po may araw siya. Pero dahil ang araw po nito ay hindi naman from east to west, doon po, doon po yung east to west, nagkukulang din po ito sa araw. Hindi po enough yung sunlight na nakukuha niya. Pero lumalaki pa rin naman po siya kahit ganun. Ito po ngayon ay nasa 4 to 5 hours lang a day ang araw na nakukuha niya. So yun yung disadvantage niya compared doon sa NFT or sa Kratky. Pero depende rin siyempre kung saan nakalagay yung setup yun ng NFT or sa Kratky. At sinasabi ko po, kapag po kasi naka-table type, pantay-pantay po yung araw na nare-receive niya nung Kratky at saka doon sa full NFT kasi nakalatag siya. Tingnan niyo po ito. Mas dark yung kanyang leaves kumpara doon sa mga nasa ibaba kasi mas nakakakuha siya na mas maraming sunlight compared doon. Yan. Kumuha po ako ng ito yung sa itaas at ito po yung nasa baba. Hindi pa po sila fully grown, no? Hindi pa sila pangbenta. Nasa plus 1 week pa po ito bago maibenta. Kung titingnan po natin, mas maganda ng bahagya yung nasa itaas kumpara doon sa nasa ibaba na tubo, no? Kasi mas marami siyang araw na nare-receive compared doon sa nasa baba. So, ang sinasabi ko po, pag vertical, hindi po pantay-pantay ang kanyang laki. Minsan po, pag maganda ang panahon, mas maganda po yung mga tubo doon sa taas kasi mas sufficient or mas enough yung sunlight na nakukuha niya compared doon sa pinakamababa. So, yun po yung disadvantage nitong sa semi-NFT system or DFT. Isa pa pong disadvantage niya, kapag sobrang init, dahil po yung tubig ay nasa loob ng pipe, pag ho nag-init yung tubig doon sa loob ng pipe, pwede po maging dahilan ng pagka-root rot o pagkasunog ng mga ugat sa loob ng pipe. Kaya po, yung makikita nyo sa mga commercial farms, mas pinipili nila ang full NFT kaysa DFT. Pag full NFT, i-incline mo lang naman yan, itataas mo lang naman yung unang dulo para bumagsak lang yung tubig doon. Unlike po dito, meron po tayong nile-level na water. So, ito po yung challenge po dito. Dapat level na level talaga yung pinaglalagyan natin ng pipe para ho tamang-tama na nami-maintain yung 1 centimeter na level ng water doon sa loob ng pipe. Ngayon, ano po ba ang verdict? Ano po ba ang dapat natin gamitin? Ang Kratky, ang NFT or semi-NFT or DFT? Ngayon po, ang masasagot ko po, depende po sa inyong space. Kung kayo po ay nagsisimula, mas dapat po na gumamit kayo ng Kratky. At kung maliit lang naman ang space nyo sa bahay, mas mainam po ang Kratky na gamitin. Kung lalo na kung pagkain lamang, at saka kung maliit lang naman ang tinatarget nyo na market, okay lang naman po ang Kratky. Ngayon, para saan naman yung NFT or DFT? Yung NFT po or DFT, pwede po natin gamitin sa ating mga pader kasi po kung para po mapakinabangan natin yung space ng ating mga pader na ginagamit natin o yung sa mga maliliit na lugar, mas maganda po ang DFT or semi-NFT or vertical setup kasi namamaximize natin yung space. Although mas maganda yung tubo dito sa NFT kumpara doon sa DFT. Pero kaya naman po ang usapan po doon ay para mapakinabangan po natin yung space at kung maliit nga po yung ating space. Ngayon, kung gusto nyo po ay pangmalakihang negosyo na commercial farms na, mas preferred po natin o mas pinapayo natin ang NFT setup
kasi ito po ay pangmaramihang tanim na, iisa ang system na ginagamit mo, iisa ang reservoir, iisa ang lugar na tinetest mo yung mga parameters doon sa tubig tulad ng pH at ppm, mas marirecommend siyempre natin ang NFT system. Ayan. So meron po siyang mga pros, meron siyang mga cons. So nasa sa inyo na lang po 'yon at nasa depende, again, depende po sa inyong space, depende sa inyong puhunan at depende sa tina-target n'yong kikitain. Kung mas malaki ang target n'yong kita, mas malaki siyempre ang puhunan, mas malaki ang space, piliin niyo po itong NFT. Kapag ho limited ang space niyo, pwede niyo piliin ang vertical setup o ang Kratky system or Kratky method. Kahit po anong klaseng sistema, pwede nyo pong itry at pwede nyo pong gamitin. Ilamang po at maraming salamat.